pang-apat na test ko na to. Ito na talaga yung kineMaster lotion to ba? kineMaster lotion ba? So, saan ka dumaan ang pag-download mo ng kineMaster? Alam ko sa Play Store ka, diba? Kung napapansin mo, may mga watermark yung mga video mo. So, ito po sa'yo, sa inyo, kung paano yan mawawala. Kahit huwag na kayo makikita, mawawala yan. So, ito po sa inyo. So, yung unang gagawin nyo, pumunta kayo sa Google Chrome. Yan. Saka, search nyo yung kineMaster. Yan. Ito. kineMaster. Yan yung download. Saka, after na install, hanapin nyo na yung kineMaster. So, yan. Ito yung kineMaster. Download nyo yan. Saka, after nyo lang mag-download, dyan na kayo mag-edit ng mga video. So, for sure, wala nang watermark yan. Kaya kineMaster yan, wala nang watermark. So, ngayon, sana may natutunan tayo. Comment na kayo guys sa baba. Malalaman ko kung okay ba yung naikuha ko sa inyo. So, don't forget to subscribe my channel and hit the bell button. Updated kayo sa mga video na i-upload ko.